radiator cover natin. Madumi kasi yung mga tapes yan. Baliwgasan muna natin yan. Nagalin natin yung mga residual na tape. Papalitan natin ng bagong tape. Ito, mura lang to. Yan, boss-boss na yan. Usable to any dikit-dikit things, no? So, yan. Ugasan muna natin to. So, ayan. Siyempre, lilinisin mo din to. Ayan. Medyo humiga na iba ko sa radiator. Mainit-init pa. Galing sa MBI. At yun na nga, tinanggal na natin to. Siyempre, tuyuin nyo lang yan. Ayan, papatungan nyo yan ng tape yung side. Ito lang. Kaliwa kanan lang ito. Pwede mo rin i-recta dyan yung tape. Pero, ayun. Tulad yun, may natira pa tape dito. Ayun na lang yung kumakapit. Ayan pala yung pumapagpag kanina. So, dito tatanggalin mo yung mga natira-tirang tape para malinis at matik yung evaporate ng bagong tape na TMM. So, ayan, dito naman, lalagay tayo ng tape sa kaliwa at kanan na side part ng radiator cover. Then, syempre, tatabasin niyo yung tape para saktong-sakto. Next is, tatanggalin mo yung mga 3M tape na, ano, kakabit mo. Then, ito naman, dito is, yan, kakabit na natin siya. Makita mo dapat sasakto dun sa mga bakal-bakal na kaliwa at kanan na pagkakapitan dun sa radiator cover. Kakapitan ng radiator cover sa radiator. Kasi yung kaliwat kanan na bakal yan, dyan may mismo ipipita yung mga tape yan o. Pisil-pisilin mo lang yan para maging madikit siya. Yan. Tapos yung mga sumobrang tape, itabi mo na lang sa kanya. Yan, nakita nyo dyan yan, dumikit na yan. And dyan, wala! Okay na. Pwede na uli pang bakbakan. And yan, huwag yung napansinin yung makalawang kong foot pegs. Pero yan, okay na. Problem solved na. At napaka basic lamang, no? So, ayan, nakita nyo. Okay na yan. And syempre, palike naman and follow. Thank you.